Hinto mo yung kamay niya. Alam kong hindi ka alis sa loob ng katawan niya. Wala akong magagawa kung hindi parang sa kasama ng katawan niya. Nararamdaman ko yung espiritu mo kung hindi ka magagawa. Amen. Balik. Jesus name. Gising. Punasan. Tapos, uminom ng tubig. Ano ang pakaramdam mo? Mabigat, magang. Pakaramdam mo, mabigat, magang. Magang, no? May nagdarasal sa'yo. May nangingit. Sinabi mo, Nay, na naiingit. Dapat hindi init yung posporo. Tingnan mo yung kamay mo ulit kung gagana. 3 times in Jesus' name. Amen. Akin ulit kamay mo. Oo. Di ba kanina, mahaba yung kanan ito? Didikit mo ulit. Oo, pantay na, di ba? Tingnan, pikit. Mawawala na yan. Oo, masakit pa ba? Oo, wala na. Kanina, umiiyak ka. Kanina, pitik-pitik lang ang ginagawa ko sa'yo, di ba? Nabali pa nga yung posporo. Alin na? May nagdarasal. Gagagaya. Ano paramdam mo? Hindi ako sayang ko na kano sila, kailangan. May nagdarasal sa meningit. Ano ba trabaho mo? Sa sales. Ha? Sales. Ano yun? Nagbibenta. Oo nga, sales. Ah. Pwede na freelance. Oo. Sales executive. May nahingit sa'yo. Marami ka kasing alahas. So. Medyo Sipag ako. Wife na ako. Ang ninggit, tsaka marami kang problema. May problema ka pa. Dinadala. Kaya ka natatalunan. Kita mo, lumambot na. Oo. Lumambot, di ba? Oo, nawala yung sakit, oh. Nawala yung sakit mo, di ba? Ay, sana kaya mag-get talaga sa mood mo. Sa mood mo talaga. Na sinasabing pinukano ko yung tiyan. Sabi ko, so, igin mong lalaki. Relax. Ingat. Hindi ko sining. Pagluman. So, igin mong lalaki. Pagluman. Talaga hindi ka gagaling. Sobrang tigas yan. May nagdarasal pa sa'yo. Inggit. Oh, dapat hindi ka masasaktan ng posporo kung walang sapi yan. Hindi gagana kahit ang dasal ko. Alam naman saktan ka ni Kristo. Anak ka niya. Ano paramdam? Kaya mo pala itong kamay mo. Sabi mo kanina, ano pinagkaiba? Sobrang gaan mo siya. Sobrang gana. Ito. May naingit sa'yo. Dinihin mo na kita sa ano, di ba? Hindi ka na nasaktan? Ingit lang yan. Higa, higa. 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 Tayo. Ingit. Hindi mo yata pinapansin. Higa. Higa. Anong paramdam? Yun na lang, sa balakang na lang. Tatapos na tayo. Sakto tayo. Inggit. Nakalive ba yun? Ha? Hindi tayo naka-live. Ay, salamat. Nakabityo tayo. Hindi, dali ka. Muna. Kailangan pa yung dalawa. Kalitan natin muna. Masyado mata. Wala akong magagawa eh. Matagal na siya sa'yo nagdarasal. Ganun ba? Ano bang pinahigit sa akin? Malay ko. Hindi lang ako ng tao. Wala akong magawa. Mga tao, ay ano ba yung hindi. Bakit masasaktan ka ba ng posporo? Sa kanina, di ba, hindi kayo nasaktan ngayon. Ibig sabihin may karga. Pag walang karga, kahit anong dasal ko, hindi ka kaling posporo. Nandiyan siya. Pero kumain siya? Ganyan. Babae yan. Kaya yan. Si Sana hindi. Kabila. Parang sa akin. Diretso. Yan. Ganun na. Hindi. Ganun na.
Nawala ba sa mo? Oo. Kaya pumita akong puli. Relax. Hinga. Kabila. Di ba? Nawala sa mo. Straight pa. Yan. Galan. Hawas mo. Relax. Galan pa balakang. Huwag sama na. Hinga. Opo. Tingnan mo kung anong pinag-iba ngayon. Yung sciatica mo. Anong pinag-iba? Ganyan lang sila. Oh. Wala kasi pinahadala kami. Oo. Sige. Lakad. Try to try. Anong pinag-iba? Kung meron pa, sabi mo agad para maayos maigi. Oh. Oh. Taga saan kayo, nanay? Taga saan ba kayo? Ay, nakalag ko. Taga saan ka? Commonwealth. Commonwealth, Quezon City. Oh. Ayaw mo na yung may inaingit. Bye-bye. Dito to, wala na? Ayan, Wala nakikita na sakit? ka sa Dubai. Ganun. Wala? Hindi may iwasan. Lahat ng Pilipino, alam na yan. Inggit. May nainggit sa'yo. Pero babalik ko po ba yun? Di na, binalik ko na. O ganito, halika, bumalik ka sa upuan. Pag may karga pa yan, umupo ka. Kasi yung pananlamig ng paa ko. Kasama yan. Tingin mo, umupo ka. Naalala mo to kanina. Pikit. Amen. Yan o, wala nang karga o. Naalala mo kanina? Yung nagsisisigaw ka? Naalala mo yung ginanong ko lang sa pospro, bigla mong hinila kamay mo? Eh ito, tutusukin ko na, sasadyain ko na. O, di ba? Kaya. Kaya-kaya, di ba? Hindi ka tuloy kanina. Pag yan uminit, sumakit sa tao, may karga. Pag wala, sasabi mo kinukulam ka, wala ka kulam. Ngayon, gagawin ko, lalagyan na kita ng mga stick niya sa pamo. Pag hindi gumana yon, dalala lang ng emotional mo. Yung ibig sabihin, tamang hinala ka na sa kapwa mo. Kahit walang ginagawa sa'yo, pag mannerism mo na. Pag sa side effect ng utak mo na yun. Hindi mo na, lagi mong inisip pero hindi naman totoo. Tinutukso ka na ng satanas. Kailangan mo na magpa-doktor para may psychology yung utak mo. Marami kang problema. Ibig sabihin yun. 3 times in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. In Jesus' name, amen. Ilan taon mo na masakit yan? Matagal na. Ilang years? Mga 5 to 7 years. 7 years mo na sakit yan? O ngayon, angat ng kamay mo. Masakit? Okay na ako. Parang wala na. Yung dito ko na parang ang kapal-kapal. Ngayon, wala na. Bigyan na balik mo. Wala na, 7 years mo na. 7 years ka na pinagdarasan. 7 years na sa pinagdarasan mo. Palipad hangin yan, panalangin. Panalangin na palipad hangin, no? Panalangin na palipad hangin. Amen. Araw-araw mo ito inumin. Pag kumain ka, saka pupunta. 30 days, gabi, bago ka matulog. O, paalam ka na. Thank you. O, shoutout, taga saan kayo? Shoutout po sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Magaling ka talaga. Magaling na po ako. Salamat kay Kristo. Okay po. Bye-bye. Bye-bye.